Yes po. Ito po yung pinaka natin box. Ito po yung top filter, para hindi masyadong maingay pagtugtog natin. And then ito naman po yung, B8 sound card. Okay, check natin mamaya yan. And then ito naman po yung, BM-800 microphone condenser po. And then ito naman po yung, Armstand. So, check natin ito mamaya. Buksan natin po isa-isa. Okay, tapos na lahat. Bali, 4 na box. Okay. Okay, buksan po natin itong pop filter. Check natin kung ano po yung mga laman sa loob niya. Okay, nasa yung box. Ito yata. Okay. Yata yung bukasan niya. Okay, ito yung pinaka... ito yun. Ito yung pop filter. Check natin. Okay. Ano naman siya? Medyo malaki sa inaasahan ko. Okay, yun lang po yung laman ng box niya. Then check natin naman kung condenser mic po. Okay. So, ito yung mic cord niya po. Okay, nakapalot na siya. And then ito yung foam mic. Medyo nagpabi siya. So, okay naman sa luto. And then, ito naman po yung pinaka BM-800 microphone. Medyo magaan siya sa inaasahan ko. And then, ito naman po yung shock holder niya ata. Para imbis yung medyo maugabo. Ayun po. Imbis maugabo yung stand, yan, medyo hindi maingay. And then, check natin po ito yung manual niya. Description, okay, mga specs, nakalagay po dyan. And check natin ito naman po yung ibang box po natin. Okay, ito naman po yung sa sound card, yung BE. Okay, manual. Okay, specification, configuration. Okay, yung USB cable niya, yung micro. Charging niya tapos. Ang charge. And ito naman yung 3.5mm. And ito naman yung micro and 3.5. Bali, dalawa po siya. And ito yung pinaka-unit niya, yung BM-800 RPA sound card. Okay, check natin po. Okay. Malit siya sa inaasahan ko. Okay. Set up ito mamaya. And bali, yun lang po yung pinakalaman ng kanyang box. And check naman natin yung armstand. Bali, yung armstand po natin yung nakagusto ko dito. Ang professional ba? Okay, check natin. Okay. Yung laman nyo ito. Yun lang. Okay, ito is yung pinaka niya. Panglagay sa table. Check natin siya. Okay naman. Okay. Dati pinaka-arm. Check natin siya. Ito naman yung sa mic holder. Ito natin sa dynamic mic. Pwede siya. Hindi siya kasya dun sa same. Natin yung BK namin. And then check natin ito yung pinaka-arm niya. Ito makapal naman yung pinaka-bakal niya. Try natin itong setup namin. Pag-aralan natin. Yung BM-800 sound card. Yung mga cables niya kasama, manual. And then yung pop filter. And then yung arm set niya. BM-800 microphone. Okay, nasa pa ba yung sound? Buksan ko na nga. Ito yung mic cable niya. Nandun yung 3.5 yung shock holder. Okay, yung po mic. Okay, tayo natin kung mamaya setup. Pagkala kung paano po siya magana. Okay, doon tayo sa setup. Let's go.